lang araw po sa inyo lahat. Ito na lang po muli si Maestro Virgo, also known as Commander Sator ng sa Storconado sa Pangalatan na uh, upang mabagi muli ng mga kamuti kaalaman patungkol sa karunungan lihim. Uh, nais natin patungkulan yung kahalagahan ng spiritual shield. Ano po ba yung inihayag natin sa spiritual shield sa pahindulot ng Ama? Naihayag na rin dyan yung mga debosyon, yung ating pagdidebosyon, yung poder, pondo, bakod, balabal. Naririyan na rin sa unang bahagi ng ating mga in-upload na dati naihayag din yung uh, spiritual shield, yung uh, sator are potenet operarotas, deus omnipotens damihi de is kortom spirituale, eh. yosuwa masaya, yosuwa masaya, yosuwa masaya. Yan, isa rin sa inihayag natin yan. Sa, sa makabagong katuruan sa kayon ay naihayag yan. Sa lumang katuruan, may mga nagayag yung sator are operarotas, si hamag taluab ginagamit din ng iba yon yung STM. Pero sa atin, sabi ko nga, inihayag natin yung mga panibagong katuroan sa ngayon. At unti-unti naman ay binabaybay natin at unti-unti natutuklasan din ng iba. At uh, sabi ko nga, paunti-unti, mababaybay rin natin yan na yung iba mga baguhan dyan na natutuklasan nila paunti-unti ay malaking bagay po yun na makakatulong din sa inyo sa lahat ng mga naririyan. Ito po guys, may ginagawa ko. Inayos ko lang yung ginagawa ko sa ngayon. So sa lahat ng mga naririyan ng mga kapatid natin na uh, kaya paano 'yun, eh, nag-aaral at nag in mga bagay-bagay. Ay uh, siguro pagsikapan niyo lang din at uh, unti-unti matututukan niyo rin mga bagay-bagay patungkol sa mahalaga kasi 'yung spiritual shield, sabi ko nga sa inyo. At uh, marami ang naguguluhanan paano nila paano sila magkakaroon ng spiritual shield. Kailangan din sabi ko nga sa inyo 'yung pahintulot ng ama at uh, bukod pa doon 'yung uh, paglilinis ng sarili. Kasi hindi ka angkop sa mga bagay-bagay kahit may sabi nila. Oo nga, naiusal ko yung spiritual shield. Bakit wala naman? Hindi naman may epekto sa akin. Tanayin mo sarili mo. Ang tanong sa sarili, dyan, sarili mo dyan, karapat dapat ka ba? Yeah. Yan. So, doon pa mapasok yung detail nilang, karapat dapat ba ako? Yan. Yeah. So, maraming mga tao na gustuhin man nila yung spiritual shield at gustuhin man nila sabi nila, bakit hindi ko matanggap yung shield? Yung hinahanap ko, yung mga ganun, may mga hinahanap-hanap sila. Siguro, at some point, may baby may problema, sabi nga ano, na na na, may something na may kulang, o may something na, mayroong problema, na hindi nyo ma-clear sa sarili nyo. Kailangan nyo pong i-clear yung sarili nyo. You need to, you need to clear your uh, self at uh, you need to balance everything. at uh, Kasi dyan nagsisimula yan eh, sabi ko nga sa inyo, dyan nagsisimula yung mga bagay-bagay na ganyan ba. Kaya kung medyo mahina-hina ang sarili mo sa gano'ng bagay, at hindi mo siya masyadong ma- maklear yung yung self mo sa ganung bagay ay parang mahirap malabong malabo sa sabaw ng pusit ka kung ano, ano mo yan ma encounter mo yan mga ganyang bagay na yung mga shield sabi nga nila oh nandiyan yung shield yung iba naman binigyan na ng shield ayaw rin naman gamitin tinatamad gamitin yung shield parang tinatamad silang gamitin yung shield yan minsan kahit ibinigay na sa kanila para bang tamad na tamad gamitin para bang, may pumipigil ba o maring hindi sila karapat dapat mismo yung mga gabay ayaw rin ayaw rin ipagamit ano, sa pahintulot ng ama kasi may pagsubok ang tao siguro yung tao ay sinusubukan may pagsubok siya eh, hindi naman niya magawa yung pagsubok hindi niya, hindi niya matapos tapos at hindi siya karapat dapat kaya yung karmihan may mga tinatamaan sa spirit pero tinatamaan sila madali silang tamaan ba nahihirapan sila ba Which is kasi hindi nila hindi nila malinis yung sa kanilang sarili at meron silang mga iniisip ng mga bagay-bagay. Masyado silang uh, obsessed sa kapangyarihan. At yung pagiging mapusok, isa pa yan. ito pa ginagawa ko po yan. Yung pagiging mapusok po ng isang tao, sabi ko nga sa inyo, uh, isa yan sa na nakakatakot. Gaganap ka sa mundo ng spiritual, yung sa pahintunot ng ama, hindi yung hindi parang pilit mo yung mga bagay-bagay. Kusa yan, ibibigay naman sa sa'yo ng ama yan eh. Kung halimbawa na kailangan-kailangan yung servisyo mo, huwag mong pilitin. Sabi nga nila, kasi mahirap, para yung kumain ka ng isang mangga ba? Yung mangga na hinog sa pilit, mahirap yan. Para kang bubut, sabi nga, bubut na mangga na hinog sa pilit, mahirap. Kaya yung iba, sabi ko kasi mahalaga ang paglalapit sa ama, kaya minsan yung iba, napapulaan din yung iba, sasabihin, eh, hinog sa pilit yung mga bagay-bagay. Eh, kasalanan din naman ng tao nag-aaral. Yan. Kasi po, hindi nakikinig. Ang sabi ko na, maging buo muna kayo sa spiritual gumanap kayo sa pagdating ng araw, sa painturot ng ama, minsan wala pa sa saktong ano ay naghahangad ng malaki ang galaw. May malaki malawakang paggalaw ba? Mga simulan mo muna sa pinakamaliit. Lahat naman nagsisimula sa pinakamaliit na ano eh, simulan mo sa lugar ninyo. O simulan mo sa iyong sarili. Mga ah, ganoon. Hindi naman sa hinahad lang kayo nagumanap ng malawakan. Kaya lang siyempre, tignan mo rin yung kapasidad mo muna sa sa, sa sarili mo paunti-unti ay uh, kung kakayanin mo yung mga birada rin. At uh, siyempre, ano, laban ng spiritual yan eh. Hindi naman biro yan eh. Kung hindi na biroan yan eh. Wala, wala nang biro-biro yan. Sabi, hindi hindi yan katulad ng mga laro-larong bata. <laughs> hindi po yan larong bata. Buhay pong nasa lalay dyan, mga kapatid. Yan. Hindi yan larong pang bata lang. Uh, napag, pag ginusto mo lang, nabibilib ka sa mga tao sa mga nakikita mo, ayun na yun. Hindi po yun. Hindi po yan laro ng mga uh, Batang paslit Dahil buhay ang nakataya dito Tignan nyo sa ibang mga grupo May mga nalagasan na sa kanila So Nangyayari po talaga yun Lalo pag mahina ang depensa At uh, sabi nga kulang sa, kulang sa paggabay din Kulang sa gabay Naligaw ng landas Karamihan po ganyan Kapag hindi nagagabayan ng mayos Yan Kaya kung, kulang ka sa gabay At uh, kulang sa pagpapaintindi Pagpapaunawa ay madalas tamaan yung mga ganun ba? Madalas silang tinatamaan yung mga ganun tao. At syempre, sabi nga nila, ang buhay ay, uh, sabi nga nila, ang buhay ay hindi naman, sabi nga, may, may tilang boy sa mundong ibabaw, madalas nagiging biktima ng mga atake espiritwal yung mga ganun. Kawawa, din, kawawa lang talaga. Kasi nakakawawa naman din, syempre, sabi nga nila, kahit sino naman, sabi ko, hindi hindi naman, hindi mo dapat ikatawa ang pagkabag, pagbagsak ng kalaban mo, sabi nga nila. Hayaan mo ang Diyos ng humusga at uh, sabi nga nila, ang Diyos ang gaganti para sa'yo. Yan. Kahit na batuin ka ng kung ano-ano dyan, ang Diyos po ang gaganti sa mga nangyayari sa'yo, sa lahat ng mga atake sa'yo, ang Diyos po ang magtatakda nun. So, wala, hindi ka dapat mabahala. Yan. Minsan, yung mga, may mga tao na iinisin ka lang, eh, normal yan, sabi nga nila. You cannot please everybody. Eh, normal lang naman yan eh. Wala ka namang hindi mo na mapipilis yung mga tao para makinig sa'yo o sundin yung gusto mo. Yan lang po yun. So, matuto rin tayo maging ano ba, uh, kung ano yung ibigay sa atin na kama, yun lang yun. Yung mga tao ang pinagkalob sa atin, yun lang yun. Sabi niya, hu hu huwag ka na mag ano pa ng mga bagay-bagay. Sabi niya na, beyond dun sa tinakda sa'yo. At ako kasi, matuto, natuto, ako ang gali ko kasi, ah, uh, yung contentment sa sarili ko na, na contento po ako kung anong meron sa akin sa ngayon hindi pa ako mapaghangad ng kung ano ng mga bagay pa. Kung ano lang po ako, yun lang. Dasta tuloy-tuloy lang. Ang pagmimisyon, yun lang po yun. Kaya lang may mga tao sabi nga na naghahangad ng sobrang hangad. To the point na yung iba naman ay kawawa yung kanilang hanay at na na nalalagasan na, lalaga, na, din yung iba. Nawawala ba? Nawaw, nawawalan sila ng mga kasapi. Ang mas maganda siguro ay eh, sa ating sa lahat ng naririyan, pagsikapan na lang natin paglalapit sa Ama. Mahirap din kasi sabi ko nga sa inyo, Tsaka yung spiritual shield, nung inihayag yung spiritual shield, nung usap po kasi tigalpuan po on that time. Marami talaga naninigal po. Kaya sabi ko sa ama, nangusap usap ako, sabi ko, ama, pwede po ba na magbigay po kayo ng uh, tulong sa mga taong naririyan na pwede ko pong ibahagi na magamit din nila at uh, para maproteksyon din sila sa spiritual. Kasi usap po tigal po marami marami nananakit po sa spiritual, mga loko, luk -loko po. Ayun, awa naman ng Diyos, ibinigay ng ama, itinakta ng ama yung patungkol sa spiritual shield. Eh di na depensahan din yung mga tao, hindi sila makapagtigal po ngayon. Nahirapan sila manigal po ngayon. Kasi once na nanigal po sila, sila rin ang tatamaan, yung mga kalaban din na Paano pa makakatigal po? 'Di ba? Sa mga mahilig manigal po, good luck na lang. O, pag kayo tinamaan din, 'yun lang 'yun, 'di ba? Sabi nga nila, "Kan kang siguro." <laughs> yung mga mahilig manakit, huwag kayong papasiguro. Dahil pag kayo tinamaan, ay di good luck sa inyo, 'di ba? lang 'yun eh. Yung nang power trip yung iba na nananakit, gusto manakit na manakit. Eh ginaji ginaji siya, ginaji, gigil na gigil, gusto manakit. Ayan, ah, ang yan ang kakakibat niyan, sabi nga yung kapahamakan. Sabi nga nila hindi pa, pa tayo nang mulat sa mga nangyari sa ibang mga tao at nakikita niyo naman nang nangyari ay sisigi pa rin, isisigitan niyo pa rin yung mga gusto niyo. Ah, yung iba kasi lumalapit din iba sa atin. Sabi ko, paano ko kayo matutulungan sa ibang mga naririyan kung kayo rin mismo sa sinisigitan niyo sarili niyo, kayo rin mismo naglalagay ng sarili niyo sa kapahamakan. Paano ko kayo tutulungan? Paano kayo tutulungan ni Maestro Virgo sa pagtulot ng ama? Kung mismo ang ama ay uh, biligyan ka ng pagsubok, ngunit hindi mo na nalampasan yung pagsubok na yun. Bagkus ay inilulugmok mo sarili mo sa isang bagay sa kapahamakan. Lalo kang tatamaan, tatamaan. At ang pinakamalagim na parte ay pagkasawi ng isang tao. Yan, hindi na po biro, hindi po biro 'to, sabi ko nga sa inyo. Yung iba, they are just doing it for fame. Sabi nga, one time ka lang, Mawa one time ka lang sa ganyan. Pag talagang puro kalokohan pinagagawa. Hirap yan, sabi ko nga sa inyo. Iyan yung sarili mo, i... I ano mo na, i tantsayin mo 'yung mga ginagawa mo rin sa sa bukod pa dun eh. I Talaga mo na 'yung sarili mo. Sabi ay ilak -lock, lock in mo na 'yung sarili mo, o talagang doon ka doon ka. Huwag mo nang haluan ng kung ano mga bagay ba. Pero kung uh, magpipilit pa rin na sabi nga nila na walang pakundangan at walang walang habas ang galawan at wala na rin sabi nga nila walang pakiramdam eh lahat lahat talaga eh, wawasakin lahat o eh, lahat na gusto manakit o gusto mag manakit ng mga bagay-bagay na rin yan at uh, pagka power trip lang na wala namang purpose ay yan ng kapahamakan ang nagaantay sa inyo sabi ko nga sa inyo kapahamakan po ang nagaantay huwag nyo nang tangkain yung mga ganyang bagay at uh, kayo rin ang masasaktan dyan Kawawa lang din kayo, sabi ko nga sa inyo, sa lahat naman naririn. Yung iba naman, uh, kahit anong gamit sa shield, ay hindi binasbasan, hindi, pinaya, hindi pinapayagan. Kasi nga, yung kalooban ng puso ng isang tao ay uh, marami. Sabi nga nila, hindi hindi siya karapat dapat dun sa shield. Kaya nga sabi ko sa iyo, hindi, hindi ang katulad ng aralin dati sa mga lumang katuruan na na ibinahagi ng mga mga elementong gabay na ang sinasabi ay ganito ganun, ganito ganyan. At walang, walang ano, sabi nga, walang habas na ginagamit at walang control. Kung kahit masama ang tao, sige lang, go lang, go lang, lang ng go. Pero ngayon, hindi. Itinakda yung tinatawag din ng kautosan na kailangan ang taong gaganap at gagamit ay uh, mabuti ang kalauban din at hindi, sabi nga, hindi siya mapang-abuso. Hindi siya palalo sa spiritual, Yun po yun. Yun ang buong katotohanan doon. Kaya yun ang nangyayari doon. Kaya sa ngayon, mapalad tayo ngayon kasi ibilang-ibilang sa atin yung panibagong katuruan. Sabi ko nga sa inyo na merong kontrol at bukod pa dun eh hindi siya tungkol sa masasamang bagay. Kapag masama ka, hindi eh, mo basta-basta magagamit. Ang ba ang balik nun, kapag sa Katarantanoan gagamitin, ay hindi gagana. <laughs> hindi gagana. <laughs> hindi mapapagana ba? Yun ang pinakapangit. -pa Sabi nga nila pangit pala yung kituturo ni Virgo. Hindi, ma hindi mapapagana. Palalo pag masamang tao kami. Ay, ganun talaga. Eh, sabi ko nga sa eh. Bakit ko, bakit ako, tanga ba ako na i-share ko yan sa mga masasamang tao? Sabi ko, <laughs> bakit ko sa masasamang tao yan? na, naloko na. Sabi ko, <laughs> kaya sabi ko sa'yo, tuso, tuso rin ako eh. Tuso ako sa tuso, sabi ko sa Di ba basta Hindi basta-basta binabahagi sa mga kalaban ba? Oo, <laughs> oh, nakikita ng mga kalaban yan. Kapag ginamit ng mga kalaban, baliktad. Ang mangyayari, yung imbis depensa, silang tatamaan ng isang libong ano, espada, papasok sa loob ng katawan. Ganun ka hindi, sabi ko, ko sa sa'yo. Ibang, ibang mangyayari. Eh, sabi niya, lintik na yan. Talagang may kalukuhan din talaga si Virgo. Sabi niya, talagang ayaw rin ipasa yung kanyang tinuro. Basta-basta. Hindi eh, sabi ko sa'yo, eh, eh, gagamitin nyo, pananakit niyo sa mga tao. Didepensa nyo sarili niyo. hindi eh, pwede yan. <laughs> hindi pa ako naihibang, sabi ko, na ibahagi yung spiritual shield na sabi di, di, pa ako nahihibang na ibagay yung spiritual shield na sa mga taong naririyan na ang gagawin ay eh, gagamitin nila sa, tao, sa panakit sa tao. Hindi eh, pwede yun. Sabi nga, di ako papayag. Di ako papayag na gagamitin nyo yung shield sa pansarili nyong kapakanan tapos sabay mananakit kayo ng ibang tao. Wag. Hindi pwede yan. Hindi papayag yan. Yan. Yan po ang katotohanan, sabi ko nga sa patungkol sa spiritual shield. At uh, magagamit niyan, oo. Huwag kayong magtaka. Magagamit niyan. Huwag kayong mag-alala. Kaya lang, syempre, kailangan nyo makapasa sa pagsubok. Yan. Kailangan mo maging mabuting tao. Eh, kung hindi ka nang mabuti at uh, masama rin ang ugali, ay eh, hindi pwede. Hindi pwede yun. Kung ang gagamitin nyo yung spiritual shield pang panakit sa mananakit kayo ng mga tao, Mark my word, malabong malabo pa sa sabaw ng pusit na magamit nyo No. Sabi nga nila, over and over and over again. Sabi nga nila, over and over. Sa taong nagsabi nga nag, nag nagbigay, sabi nga nila uh, naghayag, ay in over and over and over. Hindi pwede. Hindi nyo pwede makukuha yan basta-basta sabi mo. Sa ibang mga katuruan, makukuha nyo madalian, pero sa tinuturo dito ngayon, hindi. Mark my word. May ano yan, sagrado yan. Hindi basta-basta yan, sabi ko na sa inyo. Sa mga nariri yan, ay uriin nyo na lang. Uriin nyo na lang yung mga nakikita-kita nyo sa mga bagay-bagay ba. May hirap. Yung iba, they just simply say na talagang, Uy, ano, ah, uh, ito, shield, shield to shield, ganito rin, shield din maraming gagaya. Pero sabi ko sa'yo, marami namang copycat dyan eh. Maraming copycat ba? Yung sabi nga nila ng, gagaya lamang. Pero yung, yung sabi nga nila, yung, yung kakayang taglay ay hindi subok. Mike my word. Mas kapahamakan pa ang inahatid. Hindi ako sa, hindi naninira ako. Kaya lang, alam ko kasi yung totoo eh. Alam ko yung katotohanan eh. So, kapahamakan ng dulot. Kasi, ang nagbubus sa, kanil, sa mga bagay na gayon, iyong eh galit. Yan. So, kailangan pong pakawalan ng sarili, alisin yung galit sa puso't isipan. Yan. Saka, yung shield na yan, magagamit nyo yan sa hinaharap. Makakatulong kayo sa sarili nyo, sa mga tao, sa mahal nyo sa buhay, sa mga nangangailangan ng tulong. Yan po yun. So, baka sa ano eh, minsan kasi maraming tanong yung mga tao, paano po ba ito, maestro? Sa lahat ng tatanong sa akin, andyan naman po sa channel na, nandiyan na halukayin nyo naman dyan, sabi nga nila. <laughs> sa unang bagi ng ano ng hindi kayo halo kay Ubi pero hanapin niyo na sa channel nandiyan na inihayag naman na lahat sa channel eh. Ang problema na lang isa matter of view na sabi nga nila galaw-galaw rin pag may time. Sabi nga nila baka tingnan mo rin naman, hanapin mo hindi yung sabi nga nila i-spoon feed. Kasi hindi ko po galing, sabi ka na i-spoon feed pa lahat. Kailangan sabi ka matuto ka rin sa sarili mong pamamaraan din. Unti-unti gagabay ako pero kailangan nyo rin pong pagsikapan sa inyong sarili. Hindi rin basta-basta sabi ko nga sa inyo na, na always all the time na lang, ganun, hindi pwede. So, kailangan din sabi nga nila na magano rin magsikap. Sabi nga, galaw-galaw rin pag may time at magsikap din sa sarili. Hindi pwede nga uh, magiging sabi nga nila, dependent ka pa rin o oh, palaasa every time. Hindi po ganoon. Kaya nga, ang pinatuloy ko sa inyo, maging magagamot kayo sa lugar nyo, maging independent din kayo. Matuto kayo sa sarili niyong pamamaraan din, paunti-unti. Baybayin niyo yung tinuro. Yan po, yun. Yan. Napagilagawa ko po. So, wag po kayo magtakasalat ng mga naririyan at uh, kung bakit nagkakaganon. Siguro, it's a matter of uh, faith. Uh, faith na lang din, siyempre. Faith ng isang tao ang mag-ano dyan, mag-isa uh, isa sa mag Factors ba sabi nga nila na dapat mong taglayin din yung faith. Pag wala kang faith sa mga bagay-bagay at sa mga ginagawa mo, hindi ka karapat-dapat. 'Di sabihin, kulang ka. May kulang, may kakulangan sa iyo. Hindi ka rin, uh, hindi ka rin na uh, sabi nga nila, hindi ka pa rin karapat-dapat kasi kulang ka sa faith eh. Pag wala kang paniniwala, wala, hindi magma-manifest sa katawan mo, yan, sa sarili mo. Malabo 'yan sabi ko Malabo mag-manifest 'yan. Kapag uh, kulang ka sa paniniwala, Malabo yan. Malabong malabo, sabi nga nila. Malabong malabo sa sabaw ng pusit. Malabong malabo pa sa sabaw ng pusit, sabi nga. Ako, naramihan agad yung damit ko. dami ko agad, oh. Marabi. Wait lang. Sabi nga nila. Uh, style. Never give up. Mind. yan. Ako kasi, yan ang ano kayo, yung never give up. Hindi ako madali mag-give up pa. Siguro at some point, kailangan ko rin i-share sa inyo yung bagay na na ka mag never give up ka. Huwag ka mag-give up pa. Kasi once na nag-give up ka, wala. Sa isang pagkakataon ng buhay mo, nag-give up ka. Wala na, forever na yan. Sabi nga nila, That, sabi nga nila opportunity comes in a one time experience or one time one time situations only. Kapag hindi uh, mo inano yun yung sarili mo o binigyan ka ng opportunity ni Dios, eh sa sarili mo naman hindi ka rin mga ano, wala rin wala silbihan. So kailangan sabi ko nga sa inyo, kailangan mo ring mag-strive. Uh, hindi nang po lagi spoon feed na lang din, hindi rin pwedeng ganun. So, unti-unti. Saka yung mga aralin dyan, nandiyan dyan naman na, hanapin na lang din. Yan. Yung iba, tatanong sa akin, kaya sabi ko, pakihanap na lang po kapatid dyan. Nandiyan naman na po, pakitigdan nyo na lang po. Yun lang. Saka yung shield na yan, mga ni nyo yan eh, kahit saan eh, kahit sa laban ng kumbate. Pero wag nyo naman abusuhin yung shield ah. Hindi porque may shield dyan ay papasukin nyo lahat ng gusto nyo pasukin at uh, gulo kayo dyan. Ay hindi pwede yun. Hindi ko inaalaw yung mga tao na magipag engage sa mga ganyan. Sabi nga, uh, sa Satorians, hindi nyo, hindi natin ugali makipag-gulo-gulo kung kanin-kanino dyan. Respeto nyo rin yung iba, kaya lang, syempre, yung prinsipyo na wag tawag, malaga pa rin yung prinsipyo natin. Yan. Depensa lang tayo, hindi manu, hindi mauuna ng gulo sa atin, hindi tayo hindi tayo manggugulo. Walang gulo na magmumula sa atin, 'yan 'yun. Dapat ganun kayo. Eh sa lahat ng manaririan, ay uh, uriin niyo lang din. Uh, sa inyo rin. Tsaka ang shield, gamit na gamit talaga 'yan sa combat kahit yung balabal, bakod. Sama 'yan eh. Lalo yung spirit na ginagamit natin ngayon. Yung Sator Are Potenet Operarotas, Deus Unipotens sa uh, Damihi Iskotomi Spirituale, napakabisa niyan, sabi ko nga sa inyo. Ako, ginagamit ko yan. Madalas kong gamitin yan. Hindi naman ibibigay ng ama yan kung walang dahilan eh. Hindi ibibigay ng ama ba kung walang dahilan? May dahilan yan kung bakit ibinigay. Siguro, sa matter of uh, faith lang, kung maniniwala ka, kung wala ka naman tiwala, it's up to you pa rin. Sabi ko, wala naman pipigil sa ibang mga naririyan kung ano yung paniniwala ninyo. Pero syempre, ah, uh, konsensya lang din kung hindi niyo tatanggapin. Ay uh, nakakalungkot lang pag tinamaan sa spiritual. Tapos hindi lang pala na gano'n. Paulit-ulit. Nandiyan na. Hindi pa ginagamit. Eh, wala naman ako naging pagkukulang sa inyo. Sabi ko sa inyo. Inihayag na dyan. Pero kung hindi naman nagmamanifest sa inyo, may kulang, may problema sa inyo. Kaya din, ito pa yung ginagawa ko po. Kaya nagma, hindi nagmamanifest sa inyo kasi may, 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 problema. May ginagawa kayong kalokohan Yan po yun. Yan ang kahalaga ng spiritual shield. Na pwede kang gumanap sa kumbate spiritual. Sa sarili mo, matulungan ka rin. Yan yun. Makatulong ka rin sa iba. Pwede mo rin ibahagi sa iba. Yan. Kaya syempre, uh, ang nag-boost doon yung faith kaya yung paindulot mo, hingi mo paindulot sa ama. Anong silbi ng pag-usal mo ng shield kung sabi nga wala namang puso? Anong silbi ng, ng pag-usal mo ng shield kung hindi ka namang karapat-dapat? Kaya ang sabi ko nga sa inyo, sa mga kalaban, hindi nila magamit eh. Kasi nga, mga masasamang tao sila, mga masasama sila, paano nila magagamit? Atake pa ang mga abutin nila sa shield na yun. O, kaya takot silang gamitin. Kasi kung sa iba, alam nila yung sabi ko, hindi ako nagbibiro. Kung sa iba naman, hmm, hindi yan, wala yan, sinasabi ni Virgo, hindi, good luck sa inyo. Kasi iba, pilosopo po yung iba eh. Kung hindi, wala ka dyan kay Virgo, nananakot lang yan. Eh, bala kayo. Mas ako sinabihan ko na kayo, nagbigay ako ng babala, paalala, yung hindi pa rin nakikinig sa akin, wala naman magagawa sa inyo. Yan lang yun. It's up to you na lang, sabi ko nga sa inyo. It's a matter of faith, saka yung kabutihan sa sarili mo, sa puso't isip mo, yung pagiging mabuti mong tao, yun yung bubus kailangan nang pakita mo sa sarili mo o alamin mo sa sarili mo yung kabutihan. Nakikita kasi ng ama yung kabutihan mo eh. Kung wala kang kabutihan sa sarili mo, masama ugali mo, masama ano mo sa tao, ay hindi mo magagamit yan. Real talk lang yan. 1 plus 1 equals 2 lang yan. Wala nang, wala nang, ano, sabi wala nang dapat pangintindihin. Okay, maraming maraming salamat po at uh, God bless po sa inyo sa lahat. Hanggang sa muli po. At ito po yung aking ginagawa, live po. Uh, sa to are po tinit opera rutas de yung boss biba santom indi yosua masaya yosua masaya yosua amasaya basta muli po satorians Viva satorians biba satorians ang kahalagahan ng spiritual shield